Ko kay border malutso kuya wag balay. Kamam. Meron. Ulis, ano ba? Testing ato doorbell. Ang nabitaw. Alas 5 masabot na. So muna yung mga lods taga maa. Si Ma'am Errol ang nag-order. Mga Gym Village ni mga lods. So mga singon niya alas 5. Ay ma'am, la si Ma'am Errol? Lah. Ay order ko niya 12 box, ipa-deliver ba? Alas 5 masabot na mo gud. Ah, sige, sige. Di pwede makain ng tubig? Pwede makain ng tubig sa kabaso lang. Dali lang itunol. Para dili bugnaw. Waho kayo.